Uy, abay na sila dali. Siguro mga panduga. Silang. Smile, smile. Dali na. Mignap pinpin sila. Nay. Amo. Kita tahu metro kali kita. Kamu nas. Tak. Beken ang nunoy angaran ko bilang gawan nakadi. Boboy. Oh, ni. Dili mo tabi pupunasan ko malupuan. Ano ni ngaran ko boy? Ay, boy. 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 Ano nga ni ngaran ko boy? Kumaulog gamon. Tidak ako punta sa paasabon ko si Biboy. Nangarap ka. Iko-picture ka mga kurang? Iko-picture? Amo ganda mo. Isip na ko kurang. Ipa-photograph. Ay, O, tita ko, tita. Ano yan? Ano yan? Iko-picture ko nung sasamik ka mga kurang. Aku sumpah bagus.
Nakikita si Mimo. Nakikita. Ay, ako nagurang. Matatapos na yan. Ay, ano ba sa nagkabangan ng mga tabangan? Mga alas 11 na gaya. Sumami po sa Damo din mo di paglinda, damo sa diro ka. Di paglinda na nabi ka marida. Mo sa di nga ni ka. Pinatakot kayo.
Balik na. Sinokol so ayam gugurang na nato. Nagkatawa naman yun. At rin nakakaintindi kito ka? Bakay ba sa'yo niya? Binagura. Nagasalmi? Direk. Nagtatawa na nabot. Dawa mo. Ikaw magpartawa na mo. Adi sa Diyos na di ba magtawa-tawanan.